Membuat leko suara satu nanti mus kestanit ini daw na tinang terkau dengan yang berada mari ngawan kinakauman naman palagit kanya dikit isasaw na kilos pagyaman at unay ako ada ni Pastor Mario na may kurturong kanya kitilintid uray na kasak mga larang na may mayawan sa paminsan at adala tayo so pagyamanag mo sa ako ikas tintid mo nga asawa at may sangat isunan nga natin sa sumuporta kanya ako at dati isunan at anak ko masuportahan tatat pagyamanag kinakot ka natin sa risuportahan kanya kung Amen. supaya nito umunan ng mga waalis kanya kung ano Praise the Lord. dahil ko'y nabarang nung nagbaliwan iti pinagkadwa mi nga asawa sapay ko nga ako katultuloy uray kastoy nga makakaramit sa pamisan kapatabasogan kin ka ako kas ko na ni Brother Mario iturong mo kuma iti dalan may pamit iti pinagbiag tayo na isang Kristiyano at pagyaman ako ni Tatoy na libro una na yung puswa naman nakabiling nga sa so na pugos nga dito ikat sabi ko nga na masalutan mi nga asawa iti na siya ang pagbanagan mi iti pamilya mi hasta mo kanya tayo amin kakabsa amin Amen. Thank you, Brother. Sister.